you're singing now, yung boses at yung stand. Parang sa akin po kasi ang hirap sagutin na siya kasi ako yung kumakanta siguro sa nakakarinig siguro po. Yes. Actually, lagi nga tinatanong sa akin every time kasi syempre hindi natin maaalis na hinahanap yung na marirecall nila yung boses ng Cherise kasi talagang sobrang magkaibang boses yung Cherise and then yung Jake Zyros. Talagang Jake Zyros is a male artist. Kung meron ako makikitang difference yung skill level, pareho silang magaling na singers, parehong soulful, magkaiba lang yung expression. Kasi si Cherise, magaling and soulful in a female expression, and si Jake Zyros, magaling din and soulful in a male expression. So, both singers are magaling. Nakikita natin yung level ng talent. Kung ano yung level ng talent na nakita natin dun sa Cherise, it's the same level of talent na meron si Jake Zyros. Ang advantage lang ni Jake Zyros, meron siyang experience na pinaghuhugutan. Yun yung wala kay ano, kay Cherise. Kasi si Cherise bata eh, di ba? Si Jake Zyros mas may wisdom, kaya mas mararamdaman mo, mas may pain na pinagdaanan, mas may experience. Yun yung advantage ng Jake Zyros, the artist, the singer. Second to last question kay Jake. Jake, pag napapanood mo ba yung tipong sila Zephanie, no? Tapos narinig mo, bumibilit sila. Sinasabi mo ba minsan sa sarili mo, alam mo, dati nagagawa ko yan, higit pa. Hindi po. Hindi po. Actually, ano kasi, wala po ako sa moment. Una sa lahat yung for example, yung minsan tinatanong sa ako na may miss daw, ganyan. Hindi ko po namimiss kasi yung technique, di ba, pag kumakanta ka. O baga, ang kaibahan kasi ngayon, syempre nag-transition na, so mas muha pa yung boses. But, yung same, like when I do concerts now, or when I perform live, yung technique that I used to do when I was singing those high notes, where, you know, Cherise, it's kind of the same thing that I do, except I sing different songs now, like for example, Michael Bublé, Josh Groban, and everything. But it's kind of the same feeling, you know. That's why I don't see any, difference when I see female singers hit high notes, technically bumibirit. I don't see any difference. I don't hear any difference because, it for me, male singers and female singers. Pag bumirit para, it sounds the same to me. It's just the only difference is, and which is one of the biggest issues, is the gender. Yun lang naman yung pagkakaiba. But when you hear it, when you listen to it, they're all the same, same techniques, same na bumibirit. Ang pagkakaiba lang syempre na yung tono na mas mataas yung isa, but the technique and feeling coming from me, since I've experienced both, same lang po. So when I see, let's say Marcette, Zephanie, Jonah, when I listen to them, of course, actually, pag ano na to, when they hit the, you know, in the right spot talaga napapareak akong ganyan, but there's no feeling na para, oh, I used to do that or whatever that is, but, you know, it amazes me. Actually, mas na-amaze na ako ngayon. For example, kay Kuya Eric, Kuya Jed, kasi parang inisip, oh my God, I know how it feels. Now, mahirap din. Mahirap din talaga. So for me, kahit sa seniors, dapat may equality talaga, you know? Kasi they're all the same, you know? Sometimes we disregard most of the male singers when they sing the high notes because we're all too focused on listening to the female high notes. But they're all the same. We should, you know, I admire both of us. And kasi pala siya ng range. Yes, magkaiba ng range. But yung feeling, yes, yung feeling na pag bumibilit ako ngayon and bumibilit noon, they're the same. Last question ko, meron ka daw documentary? Yes, sa Japan. Can you tell us more about it, guys? Sinusundan po nila ang story. NHK po siya, papalabas po siya sa NHK. Co-production with ABS-CBN. Yes, co-production with ABS-CBN. And basically, documentary po siya ng aking behind the scenes, you know, the life of since I transitioned. So, yun po. So far, I think malapit na po yata nung matapos. But yeah, I'm very excited for everyone to see it kasi
It's like I've done documentaries as series before as well, so I'm very excited to see this one as Jake Sarris, and yeah, ipapalabas to international. Yes. So I hope that everyone will watch. Actually, well, I'm for sure. Siguro next year, pa siguro kasi early next year. Early next year. Thank you so much. Thank you, Georgia. Ang susunod na magtatanong, ang may pain din na pinagdaanan at ang mahilig bumilit. Ang iba ko, hindi si Tita Mercy, the hardest. Go, Tamers. Pasa daw niya. Oh my God. Ayun, inuro niya yung upuan niya. Mukhang mahaba-habang kwento mo. Kasi, Tamers, like tayo. Nag-upload. Rated SPG. Ako na lang. Jake? Yes. Alam naman natin na, alam namin, alam ko, na trans man ka na ngayon. Okay. Trans man ka ba? Hindi ko na-recognize. Yes, po. Trans man, ha? Yes, po. Pero, hindi ko akalain na pati boses mo, mag-iiba rin. Tinulok ba sa lalamunan mo? Sa media ng lalaki? How? SPG daw, SPG. Hindi. Hindi, actually, sa totoo kasi po, when you transition from female to male, meron ko talaga tinuturo. Yun po yung male hormones. And of course, katulad po ng sa biologically na mga male po talaga, di ba nagdadaan po yan sa puberty, patuloy niya, ina-acne din, ganyan. Pag po tinuro po yun sa katawan ng female, ganun din po yung mangyayari technically. Magdadaan sa puberty, the voice will change as well. And so basically, part po siya ng transition. So lahat po yung magbabago yung body, yung mga hair, like hair, facial hair, and the body hair and everything. And yes, kasama po yung bosses kasi technically, sa mga male po talaga, part po talaga yun, nagbabago din po talaga yung bosses. So kasama po talaga siya. Yes po. Wala ka bang regrets na, kasi si Tina Turner, no? Sabi niya sa asawa niya, lahat, kunin mo na lahat ang sa akin. Huwag lang ang pangalan ko kasi yun ang kumikita. Pero ikaw, pinalitan mo ang pangalan mo ng Charisse Pampenco. Yes, from Charisse Pampenco to Jake Cyrus. No regrets? Or wala po kasi ang kung usapang bentahan lang po, ano, binibenta, syempre, Charisse is a brand, Jake Cyrus is a brand. But what do I really sell? I sell my music. You know, I sell my voice. You know, I share my story. I share my pain, my happiness with everyone. So the name is just a name. Someday, hindi natin alam, makakalimutan ako niya. But when people hear music, no matter who they are, sometimes you hear music na hindi natin alam kung sino yung kumakanta. That's what I sell. So, bali ang being a singer, double, being yes, a singer, yes, double po. Lang, doble ang ano mo, isang Charisse Pampenco. Hindi. Maganda boses mo na nun. Tapos ngayon nga, iba na, siyempre. Paano yung doble po? Doble ah, lalaki na nga. Hindi, lalaki na nga ang boses mo. Noon, babae pa. Ano pa, paano naisipan ka? Bata ka pa ba? May pusong lalaki ka na? Mukhang kailangan buksan natin yung YouTube and play natin MMK, Sir John. Ay, serious ano po? Opo. Actually, nung bata pa po ako, hindi ko pa po alam yung mga labels. Yung mga LGBT, hindi ko pa alam mga lesbian, bakla, tomboy. Wala po akong alam. That's when I realized dati nung grade 1 pa ako, nung sabi ko, bakit ganun, bakit iba yung, even the small things, like bakit ganun yung haircut niya? Bakit ako tinutokso sa lalaki? Ayoko, crush ko yung nasa unahan ko. Yun na yung mga questions in my mind. And when I was 10 years old, doon ko na, that's when I learned yung label na tomboy. I didn't know kung ano pa yung trans man, transgender. I didn't know actually, napag-aralan ko lang po yun nung nandun na po ako sa States. Kaya di ba po sa atin, nung hindi pa masyado na pag-uusapan ng transgender community, ang alam lang ay bakla at tomboy. So automatically, pag nakita ng cross-dress ang isang
babae, tomboy. You know, wala na silang alam na iba na transgender or trans man or trans woman. So when I learned that label, which is just a label for me, what matters most is yung talagang naramdaman ko, yun yung nagpa-confirm kung sino talaga ako. Doon ko na-realize, okay, ito yung label na para sa akin. Kasi, you know, when you say you're a lesbian, that means you still accept the fact that you're, you know, that you're a woman. So yun yung na-realize, oh, but that's not me. So yun yung na-realize ko. Doon ko po nalaman na that's the word for me. But when I was a kid, 5 years old, talagang alam ko na po. Alam ko na po talaga. So, no, mga ilang taong ka nung tumipok ang puso mo sa kapwa mo, babae? yung seryosong hindi, ano po? Dati po kasi crush. Sa bagay, siguro may ano na rin yun, di ba? Parang may kilig-kilig na rin. Oo. Grade 1 po ako. Opo, grade 1 po ako. Mga puppy love na crush na yan. Kasi ano yun, hindi ko pa alam na crush ko siya. Na-realize ko lang na yun yung may kilig. Eh, nagkasakit kasi siya. Eh, strict si mother. Gusto niya after school uwi agad. Pero no moment then, I was willing to risk my mother's you know, strictness. And hinatid ko siya sa bahay nila. I was 6 years old and 7. And then sobrang sarap sa feeling na kasama ko siya. Nahatid ko na siya. Pagtalikod ko, namutla ako kasi hindi ko na alam pa uwi. So doon ko na-realize, yun siguro ko yung unang tibok ng puso. Kasi wala eh, hindi nag-matter sa inyo, papagalita kapag uwi. Ganyan. So nung time na yun, naligaw pa po ako. Umuwi kami ng 3 p.m. nakauwi ako ng 7 p.m. So naligaw po talaga. So doon ko na-realize, ah okay, yun pala yung feeling. So yes. Yep, yung